Grabe mga loads. Ang ulan ngayon dito sa Kuwait. Ayan, lakas ng ulan, no? Dito tayo sa Al Salam Mall ngayon. Sobrang lakas ng ulan. Yan si Kabayan, no? Naulan na, no? Grabe, no? Yan. Sobrang lakas ng ulan, Kabayan. Mga loads, yan po. Parang nasa Pilipinas ka lang. Lakas ng ulan, no? Yan. Lakas ng ulan, raining. Sobrang lamig ngayon dito. Ulan. Pag-ulan sa Kuwait. Ang mga loads. Ingat po kayo. Medyo madulas ang dami ngayon. Sige na po. Bye-bye. God bless.